nangyari po dito, nung bumagyo, lumaki ang tubig. Ang agos po ay matulin para halos parang ang batis ng tubig. Maitim at maraming sukal na mga kahoy, kawayang, mga putol-putol. Ito po, katunayan, narito po, tsaka yung dilala natin doon. Pati aking tulay, nasira. Kabidyo kaya. So, Ang nalubog sa akin, TV, washing machine, tsaka mga bidyuke. Bigas, gabi nangyari, umaga. mga ilang hektarya po yung ano dito? Ang palaisdaan. Ang palaisdaan po dito almost kulang 200. Dito lang sa purok na to. Dati ho, sa inyo, ilang po hektaryang palaisdaan nyo? Ang sa akin po may mga 2.5. 2 kalahati. At tapos doon sa amin doon, sa korporasyon namin, 15 hectares. Tapos po dito, 13 hectares. Calixto, Mr. Calixto. So, ibig sabihin po, meron kayo mga 30 hektarya, no? Mayroon po, ayun pa pong katabi namin doon, tsaka dito, sa kwan dito. So, yung 30 hektarya na yan na binabanggit ninyo, mga gaano ho ang ani dyan bawat taon? Ang sa akin, bawat taon kumukuha na ko ng mahigit na Plus kayo 300. 300. Sa kabila, Anong 300 po? 300,000 300,000 ang benta. pesos ang benta. Andun, Sa ilang hektarya po yon sa 300,000? Dalawa. So, 2 hektarya nagbebenta kayo ng 300,000 1 year. sa isang taon. So, sa 300,000 na yun, mga magkano po ang inyong gastos doon? Ang gastos po namin doon ay almost mga 100. 100. Sa iyo, Pete, magkano yun sa'yo? So, Doon ibig nyo sabihin, sa 2 hektaryang palaisdaan ninyo, nawawalan kayo ng 200,000 piso. O, O kaya, bawat isang hektarya, nag-average ng 100,000 piso bawat hektarya Oo. sa isang taon. Isang taon. So, ang sabi nyo dito, mga 200 hektarya. 200 hektarya ang ano dito, ang palaisdaan. Kulang-kulang po dito. Kung 2 hektarya, 100,000 bawat hektarya ang inaani, ibig sabihin nun, Conforme naman po yun sa humahawak. Hindi naman lahat po ganon. Okay. Ang ang kumita lang po dito, itong kay Mr. Calixto, saka sa Kapili Family Pispal. Okay. Hindi naman po lahat. So, ibig sabihin nun, on the average, ang nawawala sa isang taon, aabot ng 20 million pesos. Maaari po. Kasi yung sa amin pong family, yung family Pispal Corporation po doon, umabot po yun ng 400 yun per harvest. So, anong nakaperwisyo ng inyong mga ano dito palaisdaan? Ano po nakasira dito? Bakit ito naging ganito? Yung pong tubig na galing sa bundok at saka yung mga, ano itawag dito? Yung panalahar, nickel. Nickel, laterite. Oo, pati pakain ng sa lunas ng palaisdaan nasira. So ano ba ang nangyayari sa bundok sa ngayon? Nakakalbo na po dito pag umulan, bumabagsak dito yung nickel. Ano ho nagiging sanhin ng pagkalbo ng bundok? Sa pagmimina. May mining daan. Ano ho ba yung mga mining companies na nakakaperwisyo sa inyo? Hindi ko po masyado sa dami po nila Mayroong mga kwan din. Ano yung mga kwan din, Mare? Mare, ano yung mga kwan dito? Yung mga mining companies. Ano ho yung mga mining companies na andito? Mayroong Sa Studam, ano yung mga mining dito? DMCI. Saka yung Binggit. LNL. Binggit mining. Binggit. Eramin. Opo. Pilipinas Mining. Opo. So ibig nyo sabihin, kaya nasira itong palaisdaan ninyo at saka itong ilog ay dahil sa pagmimina. Hindi ko po palisdaan, sir. Kagawad lang ako. Wala akong palisdaan dito. Pero nga, kaya nga po, pero bilang kagawad, ano ho sa tingin ninyo ang dahilan ng pagkasira ng mga palaisdaan dito at ng ilog? Nang dahil po sa mining. Dahil sa mining. Nasisira dahil kinukuha nila. Kayo po si Kagawad Magdalena Marce. Kagawad Magdalena Marce ng Barangay San Fernando. Sige. Maraming pong salamat, Kagawad. Sana po manalo uli kayo bilang Kagawad. Ano saan sinabi mo pati kabukiran? Yung mga bukid, nalubog din. Oo, maski 1 meter. Maski yung mga tanim sa bukid, yung mga plants na Yung palay. Rice land. Natabunan. Natatabon. Mga ilang hektarya po ng sakahan ang nasira? Almost 46. Ay, yun ang hindi ko masasabi, 46, sir, dahil malaki din ito. Mga 46 hectares. That's po. Dito po sa silangan ko po dito. Hindi ko po alam po sa Tubo. Dito lang po sa silangan namin. Dito lang po sa San Fernando, 46 na hektarya ng sakahan ang natabunan ng lahat. Ng laterite galing sa bundok na Minimina. Meron pa, ibig ko sabihin.
At saka yung ilog, na yung mahihirap na tao, naghuhukay sila ng shell. Aha. Ngayon wala ng shell Oo, ng masyado. lukan. So, ibig kong sabihin, pati yung maliliit na mangingisda Wala na na. ang umaasa sa Ilog. ani galing sa ilog ay nawala na ng tuluyan. Kasi Oo, nawala. wala na yung mga isda, wala na yung mga shell, wala na yung alimango, wala na yung alimasag. Oh, hindi na So, ano. so pagdating ng gabi na gusto nilang mangilaw para may paghapunan, wala na ho yun. Wala na makuha. Wala So, na rin, balisara. So, ilang pamilya ho dito sa San Fernando, Barangay San Fernando, ang apektado ng mining? Oh, marami. Marami, sir. Marami. Ano, ang siguro marong mga 300 families. Mga 300 pamilya ng Barangay San Fernando ang apektado ng pagmimina. Oo, yung kumukuhang Yung mga mga sa ilog. fishing, Sa ilog. pipisi. So lahat-lahat po, ilan ho ba ang lahat ng pamilya ang San Fernando? Ang mga botante lang ay 1,210 Ilang pamilya po lahat sa San Fernando? family. Oh, marami yun. Mga 500? Hindi lang Hindi lang po. Mga ilang pong daan ng pamilya ng San Fernando? Kasi yung mga botante, ano eh, 1,210. Wala pa yung kwan. Hindi Oo. marami pang Siguro hindi mga- nagpapile. Sabihin natin kung 500 yung pamilya, mga gaano karami ang apektado? Mahigit kalahati? Hindi naman. Wala namang kalahati pili, ano? Oh, wala siguro. Ha? Mahigit daw. Mas lalo na doon. So, sir, sa- isama natin yung magsasaka, Oo. yung may palaisdaan, nangingisda. Oh. So, mga gaano karaming pamilya o tao ang apektado ng pagmimina sa Barangay San Fernando? Siguro, mga 300. Ano. hindi lang ha. Kasi maraming magsasakat, maraming kwan eh. O, ang isa saka dito, hindi ka ano sila. Yung palisdaan lang. Balaisdaan. So dito ngayon, lahat ng palaisdaan apektado. Opo. Yun talaga ba? So sigurado yun, lahat ng palaisdaan ngayon walang maani. Wala. Hindi mapakinabangan. Pag talagang magbagyo na, yung bahay ko, ginagawa ko ng evacuation Evacuation. center. Oh, evacuation center. Mm. Tasya. So ano po yung panawagan nyo sa gobyerno bilang kagawad? Ay, kung maaari po, sana, yan lang ang gusto naming mangyari, yung ibalik nila yung dating, yung ano ng palisdaan. Kawawa naman yung may mga Magbubukid. palisdaan. At ihinto ang pagmimina. Oo. At ihinto ang pagmimina. Okay. Kaya naman ibalik ho nila. Oo. Ikaw, Ang kwan. Mr. Kapili, ano ang hiling nyo sa gobyerno? Ako po, ang hiling ko po hinto ang stop ang pagmimina dahil marami pong naapektuhan ng dahil dyan. Ano pa, maliban sa ihintong pagmimina? At iayos nila at kung mayroong tulong na ibibigay silang puhunan sa mga maisdaan na magbubukid, kung pwede lang po bigyan nila kami para kami makapag-umpisa. Aha. Yung pong nasirang mga palaisdaan, ano pong gusto nyo mangyari? Sa akin po wala naman gusto kong pagawa, wala naman akong perang pagpapagawa. Yung nawalang kita sa inyo na may 3 taon, anong gusto nyo mangyari doon? Baka po kung sasabihin ko, baka hindi naman nila ibalik. So, ibig nyo sabihin, sana bayaran nila yung nawalang kita sa inyo? Oo, sa aming mga may price down dito, lahat. Hindi lang po ako. Kami Oo. pong lahat na may price down. Kinakilabutan po ako pag sinasabi ko yung bagyo. Lalaki Lumalaki ang inyong mga pantal? Kinikilabutan kayo? Kinikilabutan ako pag nakukuha ko yung dumaang bagyo. Yung dumaang bagyo? Oo. So, kumusta man pagtulog nyo? Umaapaw Pag sila. umuulan? Ay, hindi po alauna, gising na ako. Palaging yung isip ko yung nangyari sa buhay ko Walang income. So, meron pa ako kayo masasabi? Baka meron kayong huling gusto isabihin? Ano ba pwede ko nito? Kasi po, sa ngayon po talagang hindi kami makapag-umpisa at wala po kaming puhunan. At tingnan po yung ilog, talagang halos sarado na. Hindi makapagpapasok ng tubig. Yun po ang kahilingan po lang, sana tulungan naman kami. Nang maibalik ang inyong Ibalik ang mga kabuhayan. nawala o kabuhayan namin at saka hukayin itong ilog na to. Kailangan hukayin. Kayo po, bilang kagawad, ano po ang inyong huling, Pwede, hindi ka magsalita, pwede. Sila na lang po. sila? Aha. Kasi po, anong gusto niyo sir, sabihin? ganito. Ayun. Ang gusto ko pong mangyari, sir, yung namang mga hihirap na hindi na nakakahuli ng isda, sana ibigyan silang trabaho para magkaroon silang hanap buhay. Mhm.